Paano nga ba lagyan ng alarm sounds ang phone? Step by step mga lods. Sundan nyo lang mabuti. Importante rin to para sa mga pag nag-charge ka, gagalawin yung cellphone mo, mag-a-alarm siya. Matik na yun na madidinig mo. Dahil di naman niya alam yung password. Tara, simulan na natin. Una, pumunta ka sa Play Store para i-download itong apps na to. Search mo lang yung apps na to. Ito yung i-download yung mga loads. Dahil na-download na natin to, kaya simulan na natin. Pumunta ka sa apps na na-download mo na. Don't touch my phone. Tapos mga lods, click mo lang yung on. Tapos click mo yung settings. Tapos pag nasa settings na kayo mga lods, kayo na lang bahala pumili ng sounds alarm ninyo kung anong gusto ninyo. Pwede nyong i-play yan mga lods para marinig nyo kung ano ba yung magandang i-set up na sounds. Yung volume dyan. Tapos mamili ka ng password na gusto mong ilagay, number o yung pattern lang. Pili ka na lang doon, kau na lang bahala mga lods. Pili ka na lang sa dalawa na yan mga lods. Example, itong gagawin nating password loads, gagawin natin sa cellphone natin. Testing lang. Subukan natin mga loads kung mag-a-alarm siya. So yun mga lods, okay nag-alarm siya, kaya hindi nila basta-basta nabuksan o makita yung mga tinatago mo sa phone mo kung may tinatago ka. Ang maganda kasi dito mga lods, pag pinakailaman nila yung cellphone mo, madidinig mo. Test natin ulit mga lods. So yun mga lods, hanggang dito na lang tong video. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial. Please like, share, comment, and subscribe para update kayo sa lahat ng mga bagong video.
Thanks, God bless. Stay safe. Ingat palagi.